Magandang araw po sa inyong lahat and welcome to my channel, Mama Mary's Gourmet and Plans. Ngayong araw na to ay gagawa po muli tayo ng isang gourmet. And this time, gourmet tuyo ang ating gagawin. Sa video na to ay tuturo ko sa inyo ang step-by-step procedure kung paano gumawa ng isang masarap na gourmet tuyo. Okay? So, samahan niyo ako sa video na to para matuto kayo ng gumawa ng isang masarap na gourmet tuyo na pwedeng napakagandang negosyo para sa lahat. Okay? So, ang nasa harap natin ngayon lahat ay ang mga ingredients para sa ating masarap na gourmet tuyo. Siyempre, kailangan natin ng tuyo. Na-debone na po ang tuyong ito. And at the end of the video po ay tuturo ko sa inyo kung ano ang pinakamabilis, kung paano ang pinakamabilis na pag-debone ng gourmet tuyo. Siyempre, kailangan natin ng mushrooms. Ito ang mga isaserve natin sa masarap na gourmet tuyo. Mushrooms, olives, okay, siyempre ang pampabango na garlic, at ang ating siling labuyo. At ang mga spices na to ang magpapasarap ng ating gourmet tuyo. Siyempre, kailangan natin ng salt, paprika, cayenne, pepper powder, and chili powder. Kasi ang gagawin natin ngayon ay spicy gourmet tuyo. Siyempre, kailangan natin ng tomato paste para mas masarap ang ating gourmet tuyo. And para maging mas maganda ang kulay ng ating gourmet tuyo, kailangan natin ng atsuete. Of course, kailangan natin ng vinegar and syempre, ang olive oil. Ngayon, pwede naman kayong gumamit ng ibang oil na gusto nyo. Like for example, ang corn oil. Pwede kayong gumamit ng corn oil or canola oil. At this time, gagawa tayo ng gourmet tuyo in olive oil. So, eto po lahat ang mga kailangan natin para sa masarap na gourmet tuyo. Kaya, samahan niyo ako, gawa na tayo ng masarap na gourmet tuyo. Ayan, pag medyo mainit na po ang mantika natin, ilagay na po natin ang bawang. Ayan, mas maganda po pag buo lang ang bawang. Aside from hindi po siya madaling masunog, ay magiging mas maganda sa presentation ng ating gourmet tuyo. Ayan. Make sure na ang ating apoy ay nasa low fire lang para hindi madaling masunog ang bawang. Pag nasusunog kasi ang bawang ay papait ang ating mantika at pati na rin ang bawang. Ayan. Pag mabango na siya at brown na siya, hanguin na natin and set aside na po natin ang ating bawang. Pagkatapos po ng bawang, isusunod naman natin ang pangpaganda ng kulay ng ating gourmet, ang atsuete powder. Ayan, i-mix na natin siya sa ating hot oil para mas maganda ang kulay ng ating gourmet. Ayan po, maganda na ang kulay ng ating oil. Ang isusunod natin, ilalagay ang ating mga mushrooms. Okay, ilagay na natin ang mga mushrooms. Ayan, ang ating gulay. Tapos, idagdag na rin natin ang ating olives. Ayan, ang ating olives. Ayan, nakikita nyo, dapat low fire lang po siya lagi para hindi po masusunog ang ating mga vegetables. Ngayon, pagkalagay ng mga gulay, ay idagdag na natin ang ating mga spices. Okay, kailangan natin ng 1 tablespoon na salt, 1 tablespoon na paprika, okay, ayan, 1 tablespoon na cayenne, ang ating mga pampasarap na spices, and 1 tablespoon na black pepper. Okay, napakabango na at napakasarap na. Ayan, haluin natin mabuti. At syempre, lalagyan natin ng chili powder kasi ang gagawin nating gourmet tuyo ay spicy. Ayan, lagyan natin ng 1 tablespoon na chili powder. Ayan, napakabango na. At ilagdag na rin natin ang ating mga chilies. Ayan, pakuluin natin to ng ilang sandali. Siguro mga 5 minutes lang para hindi ma-overcook ang ating mga gulay. Ayan, kumukulo na. Para mas lalo pang masarap ang ating tuyo gourmet,
lagyan natin ito ng 1 tablespoon na tomato paste. Ayan, ihalo natin ng tomato paste sa ating oil. At isa pa, ang tomato paste ay para maging konting saucy ang ating Tuyo Gourmet. At syempre, kailangan na natin ilagay ang ating natural preservative, ang ating vinegar. Ang mixture na to, kailangan natin maglagay ng 30 ml na vinegar. And please remember, after natin ilagay ang vinegar, ay wag na muna natin haluin ang ating niluluto. Ayan, napakabango na ng ating mixture. After 1 minute na pagkalagay ng vinegar, ay luto na ang ating mixture para sa ating Tuyo Gourmet. Ayan. Ngayon, ang next natin gagawin ay kailangan nating alisin yung ating mga vegetables sa ating oil, from the oil. Kailangan natin i-separate it from the oil para hindi siya ma-overcook. Ayan. Separate and set aside. Ngayon, kailangan nating ihiwalay ang sauce from our oil. Salain natin at ihiwalay yung ating sauce dahil itong mga sauce na to, ay ilalagay din natin sa ating mga jars dahil ito ay pampalasa ng ating mga Tuyo Gourmet. Ayan, naluto na natin ating mga ingredients para sa ating masarap na gourmet tuyo. So, eto na yung mga gulay natin. Ito na yung garlic natin. Ngayon, ready na tayo para ilagay sa jars ang ating gourmet tuyo. Okay. Kailangan ang jar na pipiliin natin o pipiliin natin ay yung magandang kalidad. Okay? Dapat yung kanyang cover ay ganito. Parang may rubber siya. May rubber siya. Kasi itong part na yan, once na nainitan siya, mag-expand yan. Kaya isisil niya yung jar para hindi mag-leak once na i-pasteurize na natin. Yan. Kung makikita nyo. At ang mga jars dapat ini-sterilize yan na ibo-boil natin siya for at least 15 minutes para ma-sterilize siya. Kasi nga, dapat i-preserve, kung i-business natin ang ating gourmet tuyo, dapat ma-preserve to ng maayos. Okay? So, ilagay na natin sa jar ang ating mga ingredients. Ngayon, ang ating ginawa ay good for 4 jars yung ating ginawa. Ngayon, at the end of the video, ilalagay ko sa description kung ano ang quantities ng each of the ingredients. Okay? So, kailangan ang mga ingredients natin will be divided. I-divide natin exactly into 4 jars. So, kailangan natin ng weighing scale para evenly divided ang ating mga ingredients sa ating mga jars. Okay? Ang ginagawa ko para evenly divided yung ating tuyo meat, okay? Pagka na-debone na siya, tinitimbang ko na siya kung ilan yung lahat-lahat na na-debone na meat ng tuyo. Okay? From that, i-divide ko na siya kung sa kung ilang jars ang pwedeng magawa from that. Like for example, ito, tinimbang ko na siya kanina. So, ito mga 170 grams ang meat ng tuyo. So, i-divide natin siya into 4 para equally divided siya sa ating 4 jars. Okay? So, mag-start na tayo maglagay ng tuyo sa ating jars habang pinapalamig natin ang ating mga iba pang ingredients. So, nilagay na natin ang ating mga tuyo sa ating mga jars. Isusunod naman natin ilagay ang ating ibang ingredients. Ngayon, pwede na silang lumabig na sila. Kaya pwede na natin ilagay sa ating mga jars. So, kailangan equally divided din ang ating iba pang mga ingredients. So, maglagay na tayo.
So ngayon, nailagay na natin ang ating mga ingredients sa mga jars. Ngayon, pwede na natin i-seal ang ating mga jars. Pero bago natin i-seal, ay linisin muna natin ang ating mga jars. Ayan. Linisin natin. May mga patak kasi. Kailangan takpan natin ng itong mabuti. I-seal natin mabuti para hindi siya mag-leak pag ipapasteurize na natin. Okay? Ayan. Ngayon, ready nang i-pasteurize ang ating mga tuyo gourmet. Pasteurize para ma-preserve natin into how many months. Okay? Pag na-pasteurize natin to, pwede ang validity nito ay 1 year pag na-pasteurize ng maayos. Okay? So, pasteurize na natin. Okay. Since na 4 na jars lang ang ating ipapasteurize, okay? Itong cute na pressure cooker lang ang gagamitin natin para lang ma-demo ko sa inyo kung paano ang pagpapasteurize. Since ang daming nagtatanong kung paano mag-pasteurize, so i-demo ko. Okay? So, kailangan yung ating mga jars is properly sealed. So, ilagay natin sa ating mga pressure cookers. Pressure cooker ng ating jar. Ayan, seal na natin yan ng maayos. Then, i-fill natin siya ng tubig. So, lalagyan natin siya ng tubig. Ayan. Kailangan, ang tubig, i-fill natin yung ating pressure cooker. Kailangan at least 1/2 inch above dun sa takip ng jar natin. Okay? Ayan, 1/2 inch. At least 1/2 inch. Okay? So, i-pressure cooker na natin. Ngayon, ang pagta-timer ng ating pagpapasteurize is once na tumunog na yung pressure cooker natin, dun na tayo mag-start mag-timer ng 45 minutes. So, ipapasteurize natin ang ating mga gourmet for 45 minutes. Okay? Marami sa inyo ang nagtatanong kung ano nga ba ang pasteurization. Ang pasteurization ay isang proseso para ma-preserve ang mga food. Ito yung paraan na pressure cooker natin ito dahil yung heat, yun ang magtatanggal ng mga organisms na nagdudulot para masira ang isang pagkain. Kaya, pinapasteurize natin ito. So, I hope na-explain ko ng maayos ang pasteurization. Okay. Malalaman natin na successful yung pagpapasteurize sa ating mga gourmet. Kung mapapansin nyo, after nyo na-pasteurize, pag lumabig na yung inyong mga jars, yung kanyang takip medyo lumubog siya. So, ibig sabihin, nasak na lahat ng mga air sa loob ng inyong mga jar. Air na malamang magdudulot ng moist sa loob ng jar na magdudulot din ng pagkasira ng isang pagkain. So, pag napapansin nyo, pag binuksan nyo ang jar na to, magpa-pop up siya. Yun, ibig sabihin nun, successful ang pasteurization na ginawa niyo. Ito na ang ating napakasarap na gourmet tuyo. Ngayon, ang gourmet tuyo ay masarap sa sinangag, masarap din sa pasta, at masarap din sa kahit anumang salad. Kaya, gawa na kayo. Gawa na kayo ng gourmet tuyo. Magandang pang-business. Okay, sa aking description, ilalagay ko doon ang costing ng 4 na jars para pag
business kayo, alam nyo paano ang costing na gagawin nyo. Okay? So, I hope may natutunan kayo sa aking video. And thank you so much for watching. I hope you subscribe to my YouTube channel. This is Mama Mary saying, God bless everyone.